Isang magandang umaga po sa inyong lahat mga ka-idol. Kumusta po kayo? At welcome back dito sa aking YouTube channel na The Sailing Passion. So ngayon po, andito tayo sa ating kulungan ng itik. Yan, ngayon na po sila namamahinga. Kasi yan, busog na po yan. Kakatapos lang po natin magpakain. So ang topic po natin ngayon ay, yan, nakikita nyo naman siguro sa aking thumbnail tsaka sa title ko, kung ano ba yung organic o yung alternatibong pagkain natin sa ating mga alagang tilapia para makatipid tayo sa feeds. So bago natin yon gawin ay ito muna yung unahin natin, yung bakod ng ating itik. Kasi may mga butas po yung net natin, di ko alam kung pinapasok ba to ng aso or bayawak. So para na din sa safety nila ay titibayan natin yung bakod nila at saka lilitan na lang natin kasi sobrang lawak lang to para sa kanila. So gagamit po tayo ng yung pinagtabasan ng puno ng nyog. Kasi dito sa amin, yung Bagyong Odette kasi maraming nabuwal na puno ng nyog. So yun yung pina-chainsaw nila. Kaya yung mga pinagtabasan ay pwede natin yung gamitin. So yun muna yung gawin natin mga idol. So bago natin yung simulan, ay kung di ka pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay paki-subscribe naman po at i-click nyo na rin po ang notification bell para pag may upload ako ng panibagong videos ay ma-update po kayo. Kung nagustuhan nyo rin po yung mga videos ko ay huwag nyo po kalimutang mag-like and share. So tara mga ka-idol, let's go! So ayan na po mga ka-idol, no? Ayan. Bali dito po yung pintuan natin. Ayan, bali hindi pa po natapos kasi kulang yung ating yung nyog na pinagtabasan. O yung tawag dito sa amin na slab. Tapos dito sa itaas, yan, ang lalagay natin ay yung net natin. Bali hahatiin ko na lang yun kasi sobrang haba o yung sobrang tangkad nun. So yan, safe na po yan. So tara, papakita ko sa inyo yung butas. So yan mga ka-idol, yan, may mga butas po. Yan ito, yan, napakalaki. Yan, at meron pang maliliit yan, Hindi ko alam kung daga ba, aso or bayawak yung gustong pumasok dito sa ating kulungan ng itik. So yan sila, So titingnan ko to obserbahan ko to kung by November ay mangitlog na ba. Kasi yun yung season talaga nila. So ngayon naman mga ka-idol ay kukunin na natin yung sinasabi ko sa inyong alternatibong pagkain sa alaga nating mga tilapia. So ito na mga ka-idol, nasa likod natin.
So yan po yung itsura niya mga ka-idol. So ito na po yung sinasabi ko sa inyo mga ka-idol. So yan, ito po ay bahay po ng termites or anay kung tawagin. So yan, tara kunin natin. So ayan po yung mga anay mga ka-idol oh. Yan po ipapakain natin sa ating tilapia. So ayan na po yung anay na nakuha natin. Yan, napakadami. So ngayon ay papakain na natin sa ating mga alagang tilapia. Ayan na sila oh. Bali pinakain ko na po yan ng agahan nila, yung feeds. So titingnan natin kung kakain ba. Sure yan, kakain yan. Tara. So ayan na mga ka-idol. Dali lang po yan. Bali taktak lang natin ng ganyan oh. Sisilaglaga na po yan. Bale ito ay marami pa po yan sa loob. Yan, napakadami. So nahihiya pa sila. Idol, ang bilis nang naubos. Ayan, may kaunting natira dito. Ayan naman ay dagdagan pa natin. So yun mga ka-idol, ubos na naman yung ating binigay. So tama na yan kasi kumain na yan ng feeds kanina. So itong sobra po ay ilalagay natin to dito sa sako. So hindi naman to sila mag-aalisan kasi yung bahay nila ay nandito. So lagay ko muna sa sako to. So yun na mga ka-idol, nalagay na natin sa sako. So yun mga ka-idol no, kahit first time pa lang nilang tumikim nung termites o anay ay gustong gusto na po nung ating mga alagang tilapia. So ngayon naman mga ka-idol ay magtatanim tayo nito. So ang pangalan po pala nito ay Madre di Cacao. So ito yung gagawin nating bako dito sa ating lupa. Kasi balak ko rin ditong mag-alaga ng mga heritage na manok. So maganda to kasi mabilis lang tumabuhay, and then yung mga dahon po niya ay pwede nating ipakain dun sa ating mga alagang mga kambing po. So yun mga ka-idol, tara, tanim na natin to. So bago pa pala natin to itanim, ay ayan dito kasi yun yung area na yon. So linisin muna natin yan. So tara.
So ito na po yung ating natanim mga ka-idol, no? So bali hanggang dun pa po yan sa may tuktok. So dahil tanghali na po, ngayon ay magpapakain naman tayo sa ating patining na mga biik, yung 3 piraso. So tara mga ka-idol. So bago natin sila pakainin ay paliguan muna natin para presko sila. Takaw. So yun mga ka-idol, no, hanggang dito na lang muna yung ating video. So maraming salamat po sa aking mga solid supporters po dyan. Sa mga nag-subscribe na po ay maraming salamat po sa inyo. So sa mga nag-aabang din ng aking mga uploads, sa mga nag-update kung may upload na ba ako, ay maraming salamat po sa inyong suporta. Sa mga viewers ko po dyan, maraming salamat po. So hanggang dito na lang mga ka-idol. Kita-kits na lang po sa susunod na mga videos. So this is the Sailing Passion nagsasabing gawin nyo yung mabuting bagay na nagpapasaya sa inyo. Bye-bye!